Good morning guys! Welcome sa aking channel, Lino's Kitchen. Ngayong araw na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluluto ng ginisang labanos. Ito'y lutong Kapampangan. Napakasimple. Ito'y pwede sa bahay, pampamilya, at pwede rin kung meron kang karinderya para naman makapulot kayo guys kahit konting recipe lang. Ito'y lutong Kapampangan. Ito'y ang mga recipe ng aking lulutuin. Ito ay ang baboy, kalahating kilo, nakachop na. Ito yung labanos, kamatis, bawang, sibuyas, at asin o kaya patis, kung anong gusto. Unahin po natin ang bawang. Yan. Hanggang sa maging brown ito. Sunod natin ang sibuyas. Yan. Napakadali guys ang pagluluto. At ito ay lutong Kapampangan. Labanos. Kailangan guys, pag nagluto ka ng gulay, dapat may kasamang isda. Pero yung isda, mamaya ko na ipakikita sa inyo guys. Natin na ngayon ang kamatis. At kailangan ng kamatis ay lumambot guys. Sarap. Takpan muna natin. 3 minuto lang guys. Yung isda, lagyan ko ng harina. Yan. Para kumapit yung harina. Para at least mamaya pagka-prito, okay siya. Lagyan ng asin. Yan. Okay. Hayaan muna natin guys. Tapos mamaya pakikita ko sa inyo kung paano pag-prito. Ngayon malambot na itong ating ginisang sibuyas at kamatis. Susunod ko naman itong ating kanin. Yan. Ngayon guys, pinasa sa inyo kung anong gusto nyong nilagay na pampaalat. Asin, patis. Ako, patis. Yan. Ang patis guys, nasa sa inyo kung gusto nyo maalat o katamtaman lang. O yung tamang-tama lang guys. Kasi yung karne, dahil kakatas yun, pagkahalo, takpan ulit. Palipas tayo ng mga 5 minutes guys. Ayun o. Yan. Ang konting paminta. Katapos nito magisa, isunod natin ang labanos. Guys. Ayan. Yun o. Napakasimple lang guys ang pagluluto nito. At saka dapat nasa sa inyo kung gusto nyong lutong-luto o yung tinatawag na hapon lang guys. Yan. Ganyan lang. Tapos takpan ulit guys. Lagyan ng sabaw. Kahit konting sabaw lang guys. Huwag masyadong marami. Pero nasa sa inyo na yun. Kung gusto nyong marami sabaw. Kasi yung labanos guys, magtutubig din yan. Kaya konti lang. Tingnan nyo guys, oh. Kung marami kayong pamilya, ito guys, pwede ito. Napakasimple at napakamura lang. At mabubusog ka na. Tapos, takpan natin. Healthy ka pa. Kasi, ito'y gulay lang guys. Gulay. Alam nyo naman, ang labanos, mayroong ano yan sa katawan. Vitamin. Guys, ito pala ay magic sarap. Kung gusto nyong lagyan, pwede. Kung ayaw naman, okay lang. Ako, linagyan ko ng konti lang guys. Para magkaroon na siya ng konting lasa. Alam naman tayo mga Pilipino, gusto natin yung malinamnam. So,
Yan guys, mga 2 minutes lang yan guys, luto na yan. So bago yon, kailangan tikman muna natin guys kung tama yung lasa, kung kulang sa asin. Manyaman! Manyaman guys, salitang Kapampangan, masarap. Takpan natin ulit guys, 2 minutes lang, luto na yan. So mamaya isunod na natin yung isda. Okay guys, luto na. Kanyaman guys, kanyaman. Guys, ito ko sa inyo kung paano ang ginisang labanos. Guys, pag nagpiprito pala kayo guys, kailangan yung mantika, kailangan mainit dito. Tapos, hinahin ng konti yung apoy para hindi masyadong masunog. Yan guys. Ito. Saka para pagka luto yan, tapos tumatalabsik. Ano pala guys, pagka bago ka sa akin, pindutin mo lang yung subscribe at notification bell at mag-update ka sa aking gagawin. Ayan guys, luto na. Tanggalin na natin guys. Pwede na to, malutong na to guys. Ayan. Tsaka pala pagka nilagay nyo sa lagayan guys, kailangan yung inyong lagayan may tissue para yung mantika sisip-sipin ng tissue guys. Ito na po ang finished product natin, ang ginisang labanos with pritong isda. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Lino's Kitchen, at i-click na rin ang notification bell guys para marami kayong ma-update na sa aking lulutuin sa aking kusina, Lino's Kitchen. So na guys, kain na tayo. Manyaman! Bye guys, sa susunod.